Hey, what's up? So, I'm back. So, actually, matagal na ako hindi nakapag-vlog or nag-upload kasi I'm so shy kasi taba ako na talaga. So, but this time, okay, I'll give it a chance. Since 1 year na din ako dito nakatira sa bahay na to, sa condo na to. So, bigyan ko kayo ng house tour. House tour namin. So, actually, 3 rooms to. And then, 2 yung Chinese ko na housemate. And I'm the only Filipino here. So, I rented the middle room. So, yung makikita nyo lang yung kwarto ko lang, syempre, kasi wala akong access dun sa kanila. So, ayun. So, tara, sana ma-enjoy niyo itong video na to. Like, share, and subscribe to my channel kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. So, tara, sa bahay namin. So, this is the dining table. Makalat. Ito po yung living room namin. So, may TV, may PlayStation, Wi-Fi, may mga halaman ko na. Tsaka yung gusto ko dito is yung view talaga. Yun. Tsaka kitang-kita yung Petronas dito, guys. So, next naman. Ito naman yung kitchen namin. So, tag-iisa kaming cabinet dyan. Yun. Tsaka ito yung small room. Toilet na yun. So, ganyan siya. Ito. So, room number 2 for middle room. Alright. Tara, pasok. Maliit lang siya, guys. And cabinet. Makalat. Yun. So, queen size bed siya. Tsaka yung paborito ko dito is yung view din talaga. Kasi, yun, masaya. Pagkagising ko, Petronas na agad yung nakikita ko. So, yung yan, city view talaga siya. Tsaka may malapit lang din na park dyan. Kaya masaya. Malapit din sa mall. Tapos mga kainan din na makapalibot. So, yan. So, ayun. Yun na po yung house tour namin. Sana na-enjoy nyo yung video. At sana po ay patuloy nyo pa rin akong supportahan. Since I'm trying again to do this vlogging. And yeah, so sa mga nagtatanong kung magkano yung rent ko dito. Actually, it's around 1,000 RM. So, in pesos, around 13,000 or 12,000 something. But then, so sad kasi mag-increase na sila. So, nag-iisip pa ako kung aalis na dito or yun, maghahanap ng mas makasave pa tayo or mas cheaper pa, diba? Pero, syempre, nakakalungkot lang, guys, kasi napamahal na ako sa view. Yun nga lang din, mahal talaga yung room. So, ayun. So, tingnan na lang natin. But, hopefully, hindi na sila mag-increase. So, ayun. So, ayun. Hanggang sa susunod na vlog. Maraming salamat po. So, Donic G po. So, sa IG ko, you can follow me sa IG, sa TikTok, sa Facebook ko. Donic G. Maraming salamat po. God bless at mabuhay.